welcome back. Welcome back. Welcome to my vlog. So, mo dyan yung first vlog na mo karon no sa title Divas. So, mo dyan yung first ating alam mo, duwa dyan dapat niya kami mag-vlog karon. Wala akong kauban si Clarence Alcazar sa akong BFF. So, ako na ang first nga nag-vlog karon kay di mo magkita layo ilang balay. So, tungod kay quarantine o lockdown, di mo ka magkita. So, ako ang nag-first vlog. So, guwapa kay ko. So, matingala mo nga, wa ko ngipon. Ano man, wa dyo ko ngipon kay naguba. Wala nag-sponsor sa kuha. So, paano pa ko wait pa ko na mo sponsor sa kuha. Ug matingala mo sa kuha nga, ngayon nag-wig ko. So, nag-wig dyo ko no kay babae man ko It was at this moment that he knew. He fucked up. Babae. So, nag-video ko kay para charger ba gamitan awon sa mga tao. Di pa lang. So, ang atong first content. So, ang first natong buhaton karon kay ako ang kuanon ay mag 10 facts of me. Sabaala, uy. Apil. So, kaning 10 facts of me. So, first, ako ay yung tinuod ng pangalan kay si jeylordjeylozano. Kaduha, I'm 17 years of age. So, ikatulo, nakatira ako sa Barangay Goma, Digo City, Province of Davao del Sur. Ikaupat, ako ay grade 11, mag-grade 11 ako karon nga year. So, wala ko rin tinuod nga, makaskwila pa meron nga no, kay tungod sa ato ang panghitabo sa ato ang kalibutan. So, number 5, ako ay isang ikatulod sa mga igsuon, pinakagwapa, sexy, wait, that's sa ikaunom, ikaunom, hilig na ako nga magsayaw, mukanta, Ikapito, Bisaya, ikasaban, kay, hilig na ako sa prutas kay, apple. Ay, di man ko kit-kit. So, kawalo, number 8, hilig na ako sa dogs. Char, liguan ng iro yan. It was at this moment that he knew. He fucked up. So, number 9, hilig na ako og travel. Gusto dyan ko mag-travel, no? Gusto dyan ko magsuri-suri kay ginoo ko ang lockdown. Sige lang tamok-mok. So, number 10, last but not the least, vlog ko si Eke. So, umanong dyan ko ang 10 facts of my life. So naunta jud ko unta koy buhaton karon no kanay nangayo ko question sa akong mga friends para sa akong live. Kailangan ako tubagon ilang question. Wala na ako nabuhat kaysa 9 PM sa kuang kanang kuang ani common na daw ang question. Dapat daw kaning like daw makita sa inyo ha, or kanang daw mas aning unique daw nga vlog kanang wa pa nakitaan bati jud akong kuano. So mo dyan na among first vlog ni Clarence Alcazar. So, mag-vlog po to siya iyaha. So, mo dyan na among first vlog karon. So, happy kay migda ko nga minahin mo nga channel. So, thank you kaayo sa among edit. Naga-edit sa among ang video. So, si JM Beliegas Caliano, subscribe na kayo sa kanyang YouTube channel. So, bapo ka na siya. So, shout out ko po si naglibis ako upload si Eliza Vega, si RB Ramos, and si Sir Narciso. Thank you kaayo sa inyo ha.
kung wala po ko nag-vlog karon kay sa inyo hang kanang kuan yan kung dili tong sa inyo wala ko ka-vlog karon no. Thank you kayo sa inyo ang load sa kuan. God bless sa inyo ha. So thank you kayo sa inyong watching sa kuan kay mura dito akong ma-vlog karon kay storage siya akong cellphone. Luwi niya akong cellphone. Nabingipon ako batikig na ako hamis ang so thank you kayo sa inyo ang pagtanaw no. Nalipay mo sa kuha and abangan niyo yung mga other video ko. Maghanda kayo. Abangan niyo yung video ko. And kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to subscribe the YouTube channel Titled Divas. Bye-bye. See you. Bye-bye. Mata, mata, menina mata, mata, menina mata, mata, menina mata.